Naku, nadali, tumalikod ka kasi, tanga mo. Ayan. Okay, magandang araw mga kagamba. Andito, meron akong sumugod dito na hindi ko malaman to kung huldapon, nakamaskara itong mga ito. Sprint daw yung YouTube channel nitong mga ito. Bahala na kayo, hanapin nyo na kung gusto nyo hanapin kasi hindi ko malaman kung huldapon o bukbukin mga mukha nito o sa mga susunod na araw, aalamin natin to. Pauhubar natin kay Chairman to. Mga maskara nito. Hindi ko alam bakit maskara to mga ito eh. Sabi ni Happy Man, mga papangit daw nito. Oo. Ito ba yung Happy Man? Ang papangit mo mga ito? Hindi totoo yan. Ayun, malalaman na lang natin kung totoo yon sa mga susunod na araw. Baka hubarin tong mga maskara nitong mga ito. So yun mga kakagamba, Sprint daw yung pangalan ng kanilang YouTube. Sprint. Oo, bahala na kayo. Subscribe nyo. Pagka pula pa, pindutin mo para umitim. Ito, uugod-ugod na itong gagamba ko. Nakailang talo na ito. Siguro 10 na. Ayan. Okay naman. Hindi, gusto ko mabinutan. Hindi naman mabinutan eh. Kasi, Kung pa, pag nanalo sa kanila, may ano ka, litang ka. ganon. Hindi, nagsasalita ito. Hindi maalaman kung pipi ito o ano. Kapag tayo ni Happy Man, mga dandan. Si Happy Man naman, puro daldal. Ito mga ito, wala. Tango lang sa kangiwi lang ang alam ng mga ito. Mga kagamba. Yan, mahina naman na itong akin. Pwede na yan. So yun mga kagamba, may laban kami ni Maskara nito, si Sprint, Maskara. Dapat ang tawag sa inyo, mga kamaskara, hindi ka-sprint. Pero ka-sprint daw ang tawag eh. Sa inyo mga viewers eh. Ito. Yan. Tingnan natin kung lalaban pa itong aking ugod-ugod. Ayan. Ugod-ugod na ito. Nakailang beses na tinalo ni Happy Man to. Ayan, mga gamba. Pero marunong din makipagpigaan yan kahit papaano. Kasi na-immune na yan sa... Yan o. Abahan, nalaglag yung kanila. Lumalaban pa. Kahit ugod-ugod. Immune na yan sa binom yan. Kaya kahit ugod-ugod siya, abay lalaban pa. Aba. Ay, Magagamba lumalaban pa yung kay Tatay Minto kahit uugod-ugod na yan Matanda na raw yan, matanda na raw. Sabi ni Happy Man, matanda na raw. Uy, wala ko nasabi. Wala ba? Ayan pinipitik-pitik yung mga kagamba 1-0, naka 1-0 si Tatay Minto dito. Kahit uugod. Yun kinagat niyang stick, muntik mabali. Ayan. Nakasalita isang gagamba. Tingnan natin. Kung itong ilang beses na binom to, kaya tingnan nyo, puro yung mga paa niya disable na, PWD na. Baka pati kalaban mo, nabenom kayo hindi nagsasalita. Hindi ko alam kung mataas ang binom o ano. Nabenom Ayun, din, hindi nagsasalita. nabinom din ba yan? Hindi, kasi may harang yung muka eh. Oo. Kasi pagka nagsalita daw ito, baka mabusisan daw ng mga ninakawan nila. Ayun, ay mahuhuli sila. Di ba? Kinagat na naman yung stick Ayan mga gamba, ang tapang nung kay Tatay Mindo. Ayan kahit nakatalikod, alam niya Hindi kayo mabilutan tong kalaban niya. Matapang pa yan? Tapang pa. Ba't sinabi mo, ilang beses na tinalo ni Happy Man? Ilang beses na tinalo ni Happy Man ito. Matapang yan? Bakit dito ang tapang na? Tingnan mo. Tumatalsik na yung gagamba ng dalawang spring na to. Op. Hindi niya mahuli. Wala. Sa pulang master. Sampu lang lagla. So declare natin, talo itong sprint na to. Itong dalawa pa sila mga kagamba, talo sila tago mo na yan. Hanap din ako ng katapat niyan. Kung hindi man katapat niyan, kaparehas niyan. Parang zombie na itong mga Zombie na nga eh. pati Ganyan mag-condition Tatay Mindo, Bartolina.
Oh, ito pa, bulik na naman to. Ayan, oh, ayan. Oh, pwede. Hindi ko na Match sila. Kumbaga sa ano, veterano na ito mga ito sa laban. Galing na sa World War II ito. Ayan. Mga, kung tawagin ito, mga guerrilla. Yan. Sa sabi ng mga guerrilla, mga USAPI daw, USAPI. Yan. Ayun na, nagharapan na. Aba, nagdoble sapot yung akin. Aba. Oh, pigaan na. Aba. Uy, nakagat niya yung stick. Muntik ng mabali. Oh, aba, sinundan yung akin. Sinundan yung akin. Oh. Kanina, nanghihina yung akin. Biglang humulagpos, ah. Mga kagamba. Ayan na. Tingnan natin mga kagamba. Ayun, aba. Makakabinong pa yata yung akin. Oh. Puro laglag yung akin, ah. Kanina, kanya naman nalalaglag. Ngayon, akin naman. Mukha yatang ulwan to, ah. Mabagsik na mabagsik pa yung kanila. Itong akin, dry na dry. Hindi umiinom ng tubig. Ayan. Aba. Muntik mapiga. Hindi mahuli. Magaling na sa laban to. Magulang na. Oh. Oh, magaling magpatihulog. Malakas pang amoy nitong gagamba nila. Alam niya may kalaban. No? Bigla niyang tatakbuhin. May ilong ba ito, Happy Man? Ako yata dinadaan mo, master. Malaki daw ilong ni Happy Man. Ayan na, magharap ulit. Nadali, tumalikod ka kasi, tanga mo. Ayan, tumalikod ka kasi. Magaling yung kagamba nila, alam niya, saan niya dinikwatin kalaban niya. Hold upper din yung gagamba nila. Ayan. O, may maskara din. Ayan, no? Nilamon yung ating gagamba, mga kagamba. Oo. Nadali, tumalikod ka kasi. Talo na sa gagamba, talo sa bisan. Tumakbo siya. Di bali, panalo naman tayo sa salita, mga kagamba. Ito, wala, hindi nagsasalita mga ito. Ayan. So yan mga kagamba, nakita nyo ang ano, laban, na dalawang laban. Ayan no, na binutan yung kay Tate Mindo, na traidor. Oo. Natakot siya sa maskara. Ayan no. Ayun. So yan mga kagamba, suportahan din natin ang channel na dalawa ito, Sprint. Hanapin nyo, Sprint. Oo, basta Sprint. Oo, wag na kayo magtanong sa akin, basta Sprint lang. Oo, yan lang. Oo. Ayan, so palakpakan natin. Panalo sila. All one ang laban, mga kagamba. Ayan. So, hanggang sa muli, ito si Tatay Mindo na laging nagpapatawa. Kung hindi natatawa, wala si Happy Man nasa likod. O, kung hindi man natuwa, huwag na tumawa. Ayan. Saan ka na, Happy Man? Oh, ano yan? Ayan, hindi sila natatawa eh. Ganun Ayan, ba? ay, biglang tumawa. Nakita yung mukha mo. Talaga yung mukha mo talaga nakakatawa. Kailangan pa lang Hindi ka pa. Ubarin mo yung maskara mo. Wala, hindi kailangan. Hindi na sila matato. Hindi ka ba nakamaskara? Maskara yan. So yun mga kagamba, maraming salamat.